sa Davao City na bukod sa kakao ang kanilang espesyal na tanim. May mga sari-saring gulay, herbs at prutas ang makikita sa kanilang family farm. Bago pa magkaroon ng coronavirus, nag-aalok ng farm tour at workshop ang nangangasiwa ng Bukirin para matutuhan ng mga bisita ang kahalagahan ng pagtatanim, makagawa ng sining, at matikman ang mga produkto mula sa mga inaning tanim ng farm. Si Mylin Mariano Rivera sa detalye. Sa loob ng tatlong henerasyon, itinataguyod ng isang pamilya sa Davao ang pagsasaka. Gayon din ang produktong pagkain na malaking pakinabang sa mga dumarayo sa kanilang farm. Ang Grand Verde Family Farm sa Davao City ay nagtatanim ng iba't ibang uri ng kakao sa 5 hektaryang lupain, bukod sa may sari-saring tanim na gulay, herbs at fruit trees. Ayon kay Withol Gansa na isang natural farming practitioner, noong hindi pa nagkakaroon ng enhanced community quarantine dahil sa coronavirus, nagsasagawa sila ng workshop, kakao-lakao farm tour para matikman ng mga bisita ang mga produktong gawa sa kakao. May art workshops din ng farm para sa kanilang mga magsasaka at mga anak. Sa ganitong aktibidad, maraming natututuhan, lalo na ang mga bata kaugnay sa likas na yaman. Meron ding pintigan workshop noon ang mga anak ng magsasaka para pahalagahan ang mga katutubong musika at instrumento. At alam ba ninyo na karamihan sa building materials ng farm ay galing sa kanilang mini forest at bamboo o coconut grove? Ito rin ang ginagamit sa pagsiserve ng pagkain at nire-recycle ang mga farm waste at makalikha ng farm art and beauty. Para sa Eagle News, Mylin Mariano Rivera, we live in interesting times.